Pagbabayad ng kuryente sa Mapandan na mas pinalawig para sa detalye ng balitang yan. Kasama natin idol intern Charmaine De Guzman. 104.7 IFM. Report! Inaasahang mas gagaan at magiging maluwag ang sistema sa pagbabayad ng kuryente sa Mapandan matapos pasinayaan ng bagong collection office ng Pangasinan Electric Cooperative 3. Layunin na may lapit pa sa mga member consumers ang mga pasilidad para mas madaling matugunan ang pangangailangan ng mga nasasakupang lugar. Ayon sa pamunuan, palatandaan ito na isang konkretong hakbang tungo sa mabilis at mahusay na serbisyo para sa kanilang mga consumer. Bukod sa collection office, tiniyak ng Panelco 3 na magkakaroon na ng substation sa Mapandan upang mabawasan ng pagtatala ng power interruption. Kaugnay nito, tiniyak ng tanggapan ng patuloy na pagsasaalang-alang sa pangangailangan sa kuryente ng mga consumer. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, idol intern Charmaine De Guzman, Top IFM. IFM News. IFM News. IFM News.